Hi guys, so magandang araw po sa inyong lahat. Panibagong video po tayo ngayon. Meron po tayo yung spam silog, spam at saka sunny side up egg. At ayun po, sabay niyo po akong kumain. Kain po tayo.
Ito yun po, hanggang dito na lang po. Sana po ay nabusog din po kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood at patuloy po sana kayong sumuporta. Please like, share, and subscribe. Bye!